Hello guys, good morning. Gumagawa po tayo ng tea. Ito po ay nilagyan ko ng kahapon ko pa to ginawa. Ito, bombay, tapos luya, tapos bawang, dalawang bawang yan piraso. Tapos kalahati ng sibuyas bombay, tapos luya, na konti lang. Tapos lemon, nilagay ko. At saka turmeric powder ang nilagay ko dyan. Kaya naging yellow yan. Gumagawa po ako ng tsaa para iinumin ko. Kasi hindi talaga mawawala yung sinat ko. Kaya yan, ginagawa ko yan. Okay siya. Maganda talaga siya sa katawan. Pakuluin ko lang ito, painitin. Kaya, 2 beses ko itong ginawa, okay na din yung pakiramdam ko guys. Maraming salamat sa inyong lahat sa papanonood ng aking reels at saka videos ko. Thank you. Gawin nyo din to guys. Maganda siya sa katawan talaga.